Disyembre ng nakarang taon nang tuluyan ng hindi makalakad si Lawrence de los Santos ng Barangay Bilen, Calabanga, Camarines Sur matapos umano makaranas na matinding pananakit ng katawan na bunsod ng pag-inom ng isang gamot na ayon sa doktor ay nagdulot ng pinsala sa kanyang atay. Ayon sa doktor na tumingin kay De Los Santos, ang kondisyong ito ay maaaring side effect na matagal o hindi angkop na pag-inom ng gamot na nakaapekto hindi lamang sa kanyang atay kundi pati na rin sa kanyang kakayahang makalakad. Sa tuwing sinusubukan umanong igalaw o ilakad ni Lawrence ang kanyang mga paa ay nakakaranas ito ng matinding sakit dahilan upang hindi siya makapaglakad ng normal. Dahil dito, malaki ang naging epekto sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang findings po, kasi tigdulo kami pong doktor, pag inom ko pong bulong, na nagka-damage daw po yung, yung liver. Kasi ito po yung naging epekto po. Masakit po. Makulog po ang bitais. Ano daw po to, yung side effect daw po nung, ito pong ininom ko pong bulong, dahil po may may nagkatama itong liver ko po. Sa Barangay Pinada ng parehong bayan, patuloy na humaharap sa matinding pagsubok sa buhay ang 53 anyos na si Jimmy Beralda matapos siyang tamaan ng malubhang sakit sa kidney. Ayon kay Beralde, dahil sa kanyang karamdaman ay hindi na siya nakakapagtrabaho at tuluyan ang naapektuhan ang kanilang kabuhayan. Wala na po. Bakit po? Hindi naman kaya, mahinga lang. Wala lang. Ano na siya? Disabled na talaga. Sa tulong ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO ng Kamsur, nahandugan ng libreng wheelchair sila Tatay Jimmy at Lawrence ng bayan ng Calabanga bilang bahagi ng patuloy na isa sa mga prioridad na programa ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur para sa mga nangangailangang residente. Layunin ng nasabing tulong na maibsan ang hirap na dinaranas nila lalo na sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at magkaroon ang mga ito ng assistive device na magagamit nila sa kanilang mobility. Malaking tulong umano ang wheelchair lalo na't may kamahalan din ito na mabigat para sa kanilang bulsa. Katulad po ito dahil sa sakit ko po. Dito na po ba sa katawan kung dahil pinagano po. Dahil po sa wheelchair hindi na po ako buhat kay Papa para lang po makabalad po sa init. Yan. Dako na pong bagay ko. Dako lang ito bang siya po. Sa pamilya. Kasi dako lang pa mabubuhan ka dyan ka. Dako lang po, salamat ko po agad na sarot po ako sa mga natawan mo po ng wheelchair po. Dako lang tabang po sa kaya sa pangaral daw po na pag ko po sa harong, sa kapag gusto ko po magparapasyal mo po sa luwas, dahil na po ako mapaalsa po kay Papa para lang po makalawas po. Salamat po sa iyo sa paglabang niya sa mga taong araw ko. Sa ngayon po. Eli Balbin, CSN.